What's up mga Eskalawag? So naa na sa daog public dire mga Eskalawag para magbuhat na sa tag kabuang nga video. So for today's video mga Eskalawag, so areta sa public, so mag prank may og pan alpha kukak dance challenge. So amo lang na i-prank kay Prank na may prank. so atong tanawon kung sa mga reaction ng mga tao. So dili pa mi magsugod. Shout out dahil nila. Shout out dahil ni John Dave, Manuel Maglasang, Dahuya, Lara Rose, Kuya Aligato, Januel Bigot, Januel Robre, Mark Piero Gallo. So Shout out nyo tanang mga Eskalawag. Hindi ta magpalangay. Diretso na sa video. Layay, Japay, Ang galing! no.